At uh, siyempre, bigyan ko ng 15 minutes na rebuttal yung ating negative Ibrahim Ramos ng Islam. So bro, 15 minutes bro, your time start. Rebuttal now. Bismillah, Rahman Rahim. ng aking katunggali, uh, ito dahil hindi pagbabago kundi pagtama. Pagtama lamang. So tinatama. So pagtama, ang ibig sabihin, mali noon ang ginawa daw ni Sokristo pagtama. Oh. Yan. Kaya mayroong mga batas sa lumang tipan na talagang hindi na umiiral sa uh, bagong tipan. Hindi po yan pagbabago ng kautusan ng ating Panginoon, kundi isang pagtatama at pagpapaalala. Ganito, another thing. Ang pagpuhan niya sa Quran, kumukuha parang kumukuha si ang aking katunggali ng pabango. Ay eh, talaga ang uh, ang Biblia ay talagang tungkol sa Biblia ay saksak na po ang kasalanan ni Sokristo, bagang hindi na talaga maganda ang amoy, kumukuha ng pabango sa Quran sa Islam para babango ang image ni Sokristo. As I said in the beginning, as Muslim, we believe na wala siyang kasalanan. Pero ang topic natin, eh kung yan man lang ang gawin natin ng topic na si Sokristo walang kasalanan sa Bible at sa Quran, ay hindi ako makipag-debate sa'yo dahil sa Quran at sa Islam ay wala talagang kasalanan. Pero nakapag-debate ako sa'yo dahil ang proposition natin kapatunayan mo na ang sa Biblia, si Kristo si Kristo ay walang kasalanan. So, doon ka nanguha ng uh, proiba, halos uh, kalahati yung speech mo dito sa second, uh, second si si tayo mo, ay doon sa Quran na ganito. Si Ma, wala, wala, kaming, ano, wala kaming objection si, si Kristo ay mabuti. Pero ang topic kasi natin, papatunayan nga si, si Kristo ay walang kasalanan ayon sa Biblia, hindi ayon sa Quran. Tingnan mo dito sabi ni Su so hindi daw siya pumarito para baguhin ang kating ka, that I come to destroy the law and the prophets. I did not come to destroy but to fulfill. Ang mga statement bin test, kung tatanungin mo, bakit hindi kayo kumakain ng baboy? Sabi niya, oh, yun, gagamitin nila ito. Lumang tipan, lumang tipan, lumang tipan. Tapos sasabihin niya nga ito, tinama ang batas kasi sa kapanahon na ni Moses ay patayin ang nagkakasala. Magtrabaho ng Sabado ay papatayin. Ha? Mali yun kasi sa kapanahon ng Isu ay tinaman ni Isu Kristo. Mali pala yun dahil tinaman niya. Yeah? Okay? Another thing. <clears throat> uh, sa kapanahonan sa, sa sa Biblia, ang sa kapanahonan ni Moses, diborsyo, mabasa ang divorce. lang, okay. Sa kapanahonan ni Moses, nga talaga ang, ang divorce allowed. Sa kapanahonan ni Jesucristo, hindi na allowed ang uh, diborsyo. May diborsyo kay mga 70s na di-divorce ba kayo? Ha? Uh? Mga Katoliko, nagdi-divorce ba kayo dito? Sa... Yan, kaya mayroong mga batas sa lumang tipan na talagang hindi na umiiral sa uh, bagong tipan. Hindi po yan pagbabago ng kautusan ng ating Panginoon, kundi isang pagtatama at pagpapaalala. Uh, sa, sa Pilipinas, pero sa kapanahonan ni Moses, Deuteronomy 24.1.4, Certificate of Divorce be given sa sino ang gusto. Nandoon sa, sa Biblia. Okay. Sabi pa dito sa Biblia, Exodus 21-24, sabi niya, but if, this, if there is a serious injury, you are to take life for life, eye for an eye, tooth for a tooth, hand for a hand, foot for foot, burn for burn. Ang ibig sabihin talagang, pumatay ka, patayin ka rin sa kapanahonan ni Moses. Ito ba'y mali? Kasi tinama ito ni Kristo si Cristo? Oh. So, sabi niya dito, uh, another, mm. Sabi nga ni Kristo so sa sa Biblia ay uh, kung sa, kung sampalin ang Mateo 5, kung sampalin inyong kanan, pasampalin inyong kaliwa. Kung kayo babatuhin ng bato, batuhin niyo ng tinapay. Si Moses daw, batuhin mo ng bato kung batuhin mo ng tinapay. Uh, sa panahon na nga, Seventh si Day Adventist, alam po, eh, bawal magtrabaho ng Seventh si ang Seventh si Day sa araw ng Sabado. Sa panahon ni Moses, pag magtrabaho ka ng Sabado, patayin ka. Patayin ka. Sa panahon ni, sa panahon ni Moses yang Kaya mayroong mga batas sa lumang tipan na talagang hindi na umiiral sa uh, bagong tipan. Hindi po yan pagbabago ng kautusan ng ating Panginoon, kundi isang pagtatama at pagpapaalala. Hmm. Ang Biblia nagsasabi, pag ang tao ay namatay sa, sa kahoy, punong kahoy, namatay siya, a curse siya. Is si Jesus Christ di a curse? ang nagsabi ang Biblia mismo sa Deuteronomy 21-23, a curse ang tao na namatay sa ibabaw ng kahoy sa Acts chapter 5 verse 30 si Kristo ay namatay doon na hanging sa sa punong kahoy minsan nga mayroon sa cross mayroon naman punong kahoy si Kristo namatay at ang, si, ang tinanong ko si Brother Fernando yung isusumpa mo ano isusumpa mo ang isang bagay na walang kasalanan si Kristo kung nagutom sila Pumunta sila doon sa lugar kung saan nakaki, nakakita sila ng fig tree igos, nagutom sa pagdating niya doon, ay eh walang bunga. Sinumpa niya, kaya walang bunga. O bakit walang bunga? Bakit walang bunga? Dahil hindi pa season. Hindi pa panahon sa ating bunga. Imagine, hindi pa season, isinumpa mo ang... No, saan mabasa? Marcos 11, 21. Basahin mo. maskin si Pedro, tingnan mo. No? Master, yung kahoy nga sinumpa mo na matay. Bakit man hindi niya sabihin na magbunga ka? Ikaw igos, kahit pa hindi pa panahon ng tigbunga, magbunga ikaw. Bakit mo sabihin mo na wala nang makakain o sa sa iyong bunga? Bakit pa isusumpa mo? Sa kapanahunan ni Prophet Muhammad sallallahu wasallam, nagutom siya, sila kasamahan niya. Pumunta si silang bahay at humingi sila ng gatas at sa rin ng may, may bahay wala kaming gatas dahil wala kaming kam wala kaming may anak na gata, kambing. Sabi ni ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yan 'di ba kambing yan? Sabi niya, "Oo, pero hindi man niya nang anak." So dinal sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi "Dalhin mo dito." So ang ginawa, idinala doon at yung hindi pa nanganak anak na kambing, hindi pa nanganak anak na kambing, nagdua sa si Prophet Muhammad sallallahu at hinaplos ang suso ng kambing, lumabas ang daming gatas. Oh, hindi kagaya ng ano, days, sumpain mo yung tambeng na hindi nagatas dahil walang anak, gaya ng kahoy na igos, ay eh sumpain mo ang isang igos na dahil ang bunga, hindi pa man niya panahon, season. Anong klase? Huh? Another thing. Si Jesus Kristo sa uh, sa Biblia, yung sabi ni brother kanina na ang, ang si Jesus Kristo ay walang kasalanan. Enough na po ba? Kung may magsabi na walang kasalanan, Is this enough? No? Uh, madali lang eh. Ang isang cloth, sabihin mo itong walang mansa, hang mo walang mansa, okay. Pero kahit may mga maraming mansa, sabihin mo walang mansa, ay, kasi nung Ang dami. Hindi daw kasalanan ngayong pagsabi na full. Ha? Huh? Ang Biblia mismo, siya mismo nagsabi. Na magsabi ng buang ka or full, ay ka nagkakasala ka. Evil and adulterous generation. Hindi ba yung panging insulto? Huh? Ano kaya? Kung sabihin ko, Brother uh, Fernando, mga ngalunya ka. Ha? Huh? Ikaw ay ang lahi ka ng mga ngalunya. Hindi ba may insulto mo ang isang tao? Ang nangyari doon sa sa Matthew chapter 12, okay? Uh, verse 39. The Pharisees and the, uh, the Pharisees and the scribe were asking about Jesus Christ, a sign. If re really kung ikaw ay totoong propeta, give a sign. So, ang gusto lang ng sign, himala. Tapos sabi ni Sokristo, you evil and adulterous generation. You are seeking after a sign. Hindi daw ito insulto. Ano ito? Pag, pagmamahal ito? Huh? Sabi naman kaganina sa debate about woman, respetado, pag-respect daw yun. Paggalang hmm? daw yun. So yun, ang, ang tawag na woman, yung tinawag-tawag ni Jesus sa kanyang ina, respect din sa pala sa prostitute. Na ang prostitute, tinatawag din niyang na woman. At saka yung tinatawag niya na aso, sabi pa ni uh, Fernando, hindi daw diretso. Hindi diretso, sumagot pa nga ang babae na ang aso, ha? ang aso kung anumang nahulog ay kumakain sa kanyang ano, sa paan ng kanyang amo. Na diretso, narinig. Tapos sabihin nga, hindi diretsuhan. Sabihin man natin hindi diretsuhan for the sake of discussion. Kasalanan pa rin. Ha? Kahit hindi mo i sa kanya tapos narinig mo. Kasi narinig mo, sabihin mo nga, Uh, evil, uh, ikaw ay isang aso, ay talagang hindi magandang uh, pamahiin niya bilang ikaw ay isang uh, isang profit. Hmm. Hmm. Tapos sabihin ngayon si Jesus wala walang kasalanan. Eh, sabi niya, evil adulterous, sinasabi ko nga kanina, ang Matthew chapter 1 verse 1 to 3, na si Jesus ay anak ng mga kasalanan. Ha, nagnakaw ng asawa si David. Ha? Yung pa si Judah ay ginamit niya ang daughter-in-law niya at lolo sa lolo ni Jesucristo 'yon. At si Jesus nagsabi, "You and evil and the, the adulterous generation." Hindi ba siya nagmamahanon? Adulterous din niya. Sabi niya, uh, ilan pa? sinasabi, "You pigs, you swine." Uh, ang dami kung ang ating tag usapan ay kay Kristo kaming mga Muslim. Ha? Huh? No denying na si Kristo talaga ay a prophet of God, a righteous person. Pero ang topic dito, huwag nating kaliputan na nga ang topic ay si Kristo ay walang kasalanan ayon sa Biblia, hindi sa ayon sa Biblia at sa Quran. Kung gano'n, ipalitan natin. Ha? Pero hindi ako lalaban kung si ah, si Kristo ay walang kasalanan sa Bible at sa Quran. Dahil totoo talaga, wala siyang kasalanan sa Quran. Pero hindi po yun ang topic natin we are evading the topic. Uh, ang atong ang ating masasabi ko dito na iba ang ang topiko sa Just ating five sa ating pinag-uusapan. Kay Hesus Kristo lang duda. Naniwala kami righteous prophet. Pero yung sabi niya na sabihin niya tong buang ka ulol, ha? Huh? Ito ay masakit ito, huh? ang, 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 batas ni Hesus at batas ni Moses iba. Magkaiba talaga ang batas ni Moses. Uh, talagang tut for a tut kay Kristo ay eh, hindi love your enemy. Kung sabihin mo ay tinama ni Jesus Kristo. kaya mayroong mga batas sa lumang tipan na talagang hindi na umiiral sa uh, bagong tipan. Hindi po yan pagbabago ng kautusan ng ating Panginoon, kundi isang pagtatama at pagpapaalala. Eh, ibig sabihin mali pala kay Moses eh. Mali dahil tinama ni Jesus Kristo. Nagbago pala. No? Oh, sabi niya, mawala man ang langit, mawala man ang lupa, pero ang salita ng Diyos ay mananatili. Huh? Pareho, walang pagbabago. Eh ngayon uh, ang pagbabago, huh? kung, kung ito, mahalin mo ang iyong kaaway, ano pa? Kung sumpalin yung kanan, ipasampal ang taliwa, ano pa? Pray for your enemy. Ang daming kasalanan. Hindi ba kasalanan yung mga walang kasalanan? Isusumpa mo. Sinusumpa mo ang walang kasalanan na isang nilikha ng Panginoon? Ay hindi po ganun. Ang totoo nga propeta na propeta ng Diyos. Hmm. <clears throat> ang sabi ni Jesus Christo, yung pagbalik niya, balikan ko yung kanina sabi niya, mga bituin daw ay nahulog. Nako naman! Ha? Ang mundo ang liit-liit compare sa mga bituin. The nearest star is the sun. Eh kung yan ang sun, mahulog sa ating dito, ay wala tayo. Tunaw tayo. Ilapit lang nga eh. Sa mo na, nahulog na ang mga bituin. <laughs> Nako, later on sabi niya, Uh, meteorites, matur eh, ang star at meteorites iba. You try to make the research. Ano ang meteorites? Ano ang star? Ay iba. Huwag mong sabihin na it's a part of the star. Ay mga science na ganoon. Ay, na naman. Ang layo, mga kapatid. Hmm. Ang sabihin ng Jesus Christ, walang makapunta sa Ama, kundi sa akin. Eh, si Inok, saan? Huh? Sila ni si Enoch, si Jesus Christ sabi niya wala makapunta sa Ama. Juan 14 verse 3 minutes. Versicle, versicle sa ay sabi ni Jesus Christ. I am the way, the truth, and the life. No one cometh into the Father but by me. Tingnan mo si Satanas up and down. Nandun sa Job chapter 1 verse 1. Si Satanas, sinuwi ng Panginoon, saan ka galing? Epo sa lupa. Nakita mo ba si Job nga ganito, ganyan? Nandun pa. Up and down si Satanas. Ha? Huh? Hindi siya nagpagsisinungaling yan. Ha? Huh? Hindi ba kasalanan ang pagsisinungaling? Sabi niya, oo, oh, kasalanan ang pagsisinungaling. Hindi ito kasalanan. Si Elijah nasaan? Saan, sa langit. Si Inok nasaan? Nandun sa langit. Huh? kung sasabihin mo na walang si oh, Hesus Kristo ay walang kasalanan dahil ba si Kristo ay walang kasalanan? Sabi niya walang makaakyat sa Ama. Nagsisinungaling yan eh. Nagsisinungaling or hindi niya alam. No, impossible naman. Sabi pa niya, "Dios, ang ang Dios daw sabi niya ay may karapatan magsumpa o anong gagawin dahil Dios." That is hypothetical. Ay, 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 ay under debate pa yan dahil mga mismo, Jesus Christ, God or not even the Christians are fighting, debating over that si Jesus Kristo po ba ay Diyos o hindi. Pero gamitin mo yung rason na may karapatan si Jesus ganito kaysa sa isang Diyos, ay another topic yan. Kung si Kristo ba ay Diyos at hindi. Ha? Huh? Pag si sinungaling ay kasalanan. Okay? Huh? Ang pagsasabing na ikaw ay mm, pag, uh, bastard ay kasalanan. Full ay kasalanan. Buwang ka ay kasalanan. Ha? Huh? Di, imagine, tawagin mo ang isang tao na Diablo. For you, sabi pang Jesus Kristo, Juan 4:44, sabi ni su Kristo, for you are the children of your father, the devil, and you love to do evil things he does. Imagine, mga tao, bakit bigyan mo silang judgment? Who are you to be judge judgment? Ikaw daw hindi kayo bawat Christian. Sabihin mo siya or makasala kahit pa prostitute. Sabi mo, prostitute ka. Magnanakaw, sabihin mo, magnanakaw ka. Kahit pa killer, sabihin mo, killer ka. Last one minute. Kailangan with your process. Hindi na magbigay kanyang judgment sa bunganga mo at tapo sabihin mo lang, okay lang yun kay anak ng Diyos eh. Okay lang yun dahil sa inabi naman walang kasalanan eh. Parang may immunity si Sokristo. Si Sokristo ay may immunity. Kahit sinasabi niya ikaw ay jablo, ikaw ay aso, ikaw ay, ay baboy, ito ay ito ay ano immunity ni Sokristo dahil anak siya ng Diyos. So hindi ko yung ganyan ang mga kapatid. So read the Bible according to the Bible si Iso Kristo ay maraming kasalanan. Pagsisinungaling, pagsusumpa, panginginsulto, ang dami pa ang kasalanan ni Iso Kristo. Okay, dito lang muna ako magtapos. Inshallah.